mula po sa Jesus is Lord Church Nabotas. Ang paksa po natin ang topic is about overcoming temptation. Samahan niyo po ako sa aklat po ng Matthew chapter 4 verse 1 to 11. Then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell this stone to become bread." Then Jesus answered, "It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from the mouth of God." Then the devil took him to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. "If you are the Son of God," he said, "throw yourself down, for it is written, He will command His angel concerning you, and they will lift you up in their hands, so that you will not strike your foot against a stone." Verse 7, Jesus answered him, "It is also written, do not put the Lord your God to the test." Again the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. "All this I will give you," he said, "if you will bow down and worship me." Then Jesus said to him, "Away from me, Satan, for it is written, worship the Lord your God and serve Him only." Then the devil left him, and angels came and attended him. The Lord will bless the reading of His word. Ako po'y naniniwala na ang aklat po ng Mateo, Kabanata 4, talatang 1 hanggang 11, isinulat upang ituro sa atin kung paano po tayo magtatagumpay laban sa iba't ibang uri ng temptation o tukso na dumarating po sa ating pong mga buhay. Nandito po ang ilang mga sekreto at mga kaparaanan na itinuturo po ng Biblia o ng salita ng Diyos para po tayo ay magtagumpay. Kalooban po ng Diyos na tayong lahat ay magtagumpay sa iba't ibang uri ng tukso na dumarating po sa ating buhay. Nakakalungkot mang isipin, pero marami po nakakaalam sa atin na may marami mga kilalang tao ginamit ng Diyos mightily. Hindi man lahat, pero karamihan sa kanila ay nahulog sa temptation, nahulog sa tukso. What is temptation? Ano nga po ba ang temptation? Sabi po ng isang diksyonaryo, temptation daw po is the desire to do something, especially something wrong or unwise. Ito yung pagnanasa na gawin mo isang bagay na alam nating mali. Temptation is what which move us to sin. Itong temptation ay kapag hindi mo napagtagumpayan, ito ang magdadala sa atin sa kasalanan. Sabi ni Merriam-Webster, ang temptation daw po is the act of tempting or the state of being tempted, especially to evil. Yan po ang sabi ng Merriam Dictionary, or the desire to have or do something that you know you should avoid. Yan po yung pong pagnanasa na gawin mo ang isang bagay na alam mo. So the temptation itself is not easy. Hindi po kasalanan ng temptation. Pero yung ikaw ay ma-attract, gawin mo yung mga bagay na mali at nahulog ka sa tukso o nahulog tayo sa tukso, doon lang po ito nagiging kasalanan kapag tayo po ay nag-give in. Doon sa Hebrew chapter 4 verse 15, makita natin dito that Jesus was tempted but He never sinned. Ang sabi ng Hebrew chapter 4 verse 15, "For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who is every respect has been tempted as we are, yet without sin." Wow! Ito po mga magulang at mga kapatid ay makikita po natin ang isang example na ang bugtong na anak ng Diyos, ang Panginoong Yesus mismo ay dumaan sa iba't ibang uri ng temptation. Subalit ang Panginoon ay hindi po nagkasala. Napagtagumpayan niya ang lahat ng tukso na dumating sa kanyang buhay. Saan nga ba nanggagaling ang temptation? The sources of temptation. Titingnan natin ngayong umaga ang ilang mga sources, no, ng pinanggagalingan po ng tukso. Of course, number one, God is not a source of temptation. Hindi po ang Diyos ay hindi manunokso. Hindi po nanggagaling sa Diyos ang temptation. Ang sabi po ng James 1 verse 13, "And remember, when you are being tempted, do not say, 'God is tempting me.' God is never tempted to do wrong, and He never tempt anyone else."
Makikita natin sa James chapter 1 verse 13, God is not the source of temptation. Kapag nga dumarating na po ang tukso, huwag natin sabihin, tinutokso tayo ng Diyos. Aba, hindi po. God is never tempted to do wrong. He never tempt us or anyone else na gumawa po ng mali. Temptation, pangalawa, temptation comes from the devil. Sources of temptation. Ang tukso po ay nanggagaling kay Satanas. Doon sa Luke chapter 4 verse 2, for 40 days, being tempted by the devil. And he ate nothing during those days, and when they were ended, he was hungry. Luke chapter 4 verse 2, temptation comes from the devil. Sino po ba ang tumukso kay Jesus? Walang iba po, hindi ang diablo, si Satanas. Doon sa Genesis chapter 3, makikita natin doon na ating unang mga magulang ay tinukso rin po ni Satanas. Temptation comes from the devil. Ang sabi po ng Genesis chapter 3 verse 1, now the serpent was more crafty, as the serpent, referring to the devil, was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, did God really say, you must not eat from any tree in the garden? The woman said to the serpent, you may eat fruit from the tree in the garden, but God did say, you must not eat fruit from the tree that is in the middle of the garden, and you must not touch it or you will die. Makikita natin, dinagdagan na po ni Eva yung salita ng Diyos. Wala namang sinabing ang Diyos na huwag hihipuin. Ang sabi ang command ng Lord is very clear, huwag niyong kakainin yung tree, the tree of the knowledge of good and evil, the fruit of the knowledge of good and evil, the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. When you eat of it, you will surely die. So ano po nangyari? Ang sabi ni Satan sa verse 4, you will not certainly die. The serpent said to the woman, for God knows that when you eat from it, your eyes will be open, and you will be like God, knowing good and evil. Makikita natin dito, nagsinungaling po si Satanas. Sabi ni Satanas, hindi totoo yan. Hindi kayo mamamatay. Pag kinain nyo yan, mabubuksan na inyong mga mata, magiging parang Diyos kayo, malalaman nyo masama at mabuti. Napakatuso talaga ni Satanas. And verse 6, when the woman saw, so kita natin, when the woman saw the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some of her husband who was with her, and he ate it. Nakakalungkot man pong isipin, pero isang katotohanan na ang ating unang mga magulang si Adan at si Eva ay tinukso rin ni Satanas. At nung sila ay, sa panahon na sila ay tinukso, makikita natin dito, hindi po napagtagumpayan ni Adam and Eve ang tukso. Sila po ay bumagsak sa kasalanan, kinain nila yung bunga patungkol sa pagkaalam ng mabuti at masama, the tree of the knowledge of good and evil. Sinuway nila ang Diyos, at ang bunga ng pagsuway ng tao ay nagdulot ng kamatayan. Hindi lamang po kamatayang pisikal, kundi kamatayang spiritual o walang hanggang kamatayan sa piling ng Diyos. Eternal separation from God. Kaya nga doon sa Romans 6:23, for the wages of sin is death, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, subalit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan. So, kita natin, ang source ng temptation ay walang iba kundi ang diablo. Susunod po, temptation comes from evil desire. Another source of temptation, ang temptation po ay nanggagaling doon sa tinatawag na evil desire or evil thoughts. O yung simple desire, simple nature. Yun pong tinatawag na pita ng laman. Ang sabi po ng James chapter 1 verse 14, temptation comes from our own desire, which entice us and drag us away. Sabi sa Tagalog, natutokso ang isang tao kapag nahikayat siya at nagdala sa sariling pagnanasa. So, ang isa pong source ng temptation ay nagmumula po doon sa makasalanang pagnanasa po ng tao. Yung tinatawag na pita ng laman. Pita ng laman. Makikita natin yan sa Galatians chapter 5 o Galatia, Kabanata 5, talatang 11 hanggang 21. Hindi maikakaila mga gawa ng laman
Ano-ano po ito? Pakikiapid, kahalayan, kalaswaan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagsiselos, pagkagalit-galit o pagkagalit, kasakiman, pagkakampi-kampi, pagkakabaha-bahagi, pagkainggit, pagpatay, paglalasing, walang habas na pagsasaya, at iba pang tulad nito. Muli kong binabalaan ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Makikita po natin yung warning ng Panginoon dito. Ang lahat po ng gumagawa po nito, ito pong tinatawag na pagkainggit, pagkakabaha-bahagi, pagpatay, kasama dyan yung paglalasing, pagsamba sa Diyos-Diyosan, kahalayan, kalaswaan, pakikiapid, lahat ng gumagawa po nito ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. So, temptation comes from evil desire. Kaya itong masamang pagnanasa na ito ng laman ay dapat nating mapaglabanan. Pangapat po, temptation comes from the world. Ang toksoro po ay nanggagaling sa mundong ito. Sabi ng 1 John chapter 2, verse 15 to 16, "Do not love the world, nor the things in the world. If anyone love the world, the love of the Father is not in him. For all that is in the world, the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the boastful pride of life, is not from the Father, but is from the world." Makikita po natin dito, no, yung pattern of temptation. The three pattern of temptation. The lust of the flesh, the lust of the eyes, at yun po tinatawag na pride of life. Pagbabalik po tayo sa aklat ng Mateo ay ito rin po yung pinanggalingan ng temptation na naranasan ng Panginoon. The first temptation is about the lust of the flesh. For 40 days and 40 nights, tinokso ni Satanas si Jesus at ang Panginoon po ay gutom. At kapag gutom po ang tao, anong kailangan niya? Kailangan ng flesh, ng pagkain. Pero hindi ito ang oras para si Jesus kumain ito sapagkat siya po ay nasa panahon ng pag-aayuno at pananalangin. But he was tempted by the devil. At ito po ang sabi sa verse 3 ng Matthew chapter 4. The tempter came to him and said, "If you are the Son of God, tell this stone to become the bread of life." So he was tempted by the devil. Ano po ang purpose? The lust of the flesh. Yung pong pangangailangan ng laman.